Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga mga ka-basic. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging usap-usapan at viral ang pagpapakasal noon ni Batangas Governor Hermelando Mandanas at ng kanyang asawa na si Attorney Angelica Chua dahil nga di umano'y sa agwat ng kanilang edad na si Governor ay 80 na habang si Attorney naman ay 32 lamang. Meron silang agwat na 48 years. Subalit ngayon, na-break na ang record na yan. Gusto ko. Hindi po si Tita Tanya at Mang Kanor Lalaban ako dyan. ang pinag-uusapan, kung hindi ang ama ng aktor na si Nino Mulak. Ang kanyang ama na si Alex Mulak ay merong girlfriend na si May Fortaleza. 10 years na di umano ang kanilang relasyon. At itong si Alex ay mag-82 na ngayong Hunyo. Habang si May naman ay mag-30 na ngayong 2024. So meron din silang 52 years na gap sa kanilang edad. Ikaw, ka-basic, balak mo bang i-break ang record na yan? Kailangan mo ba i-memorize yan? Basic! Sino? Ako? Morning call! Morning, Deeds! Ka-basic, Feel good morning! Miyerkules karon, mga igsoon, mga ka-basic na to, June 5, 2024. Sa oras ng 7:30 ay kasama niya ang cool na angkol from Davao, Angkol Dagol! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Yep! Kasama nyo rin ang pambansang tita dahilan bakit ka nanonood ng radyo from Bacoor, Tita Tanya Chinita. May chinita, girl, may chinita, girl. Thank you, Carl! Na-break na ang record. Ang Na-break dami- na ang record ni Governor. Governor Mandanas dahil 48 years sila. Etong si tatay ni Nino Mulak na si Uncle Alex ay 52 years naman yung gap 52 nila years. ni Miss May Fortaleza. Kahan. Imagine siya 82, ito namang babae 30 years old. Possible pa pala yun, Mang Kanor? Possible. Basic. Nag-iisip ako eh. Kasi pala kung 52 yung 40 ako ngayon. 100 plus yung jujuain ko. Parang wala na akong makuha Dapat doon ka sa 99. Para pag 100 Parang yan, si may ano- 100,000 yan. Ikaw makakuha nun. Pag 100 na kasi nakuha na yun Oo, wala nakuha ka na na. makuha. Tama. Dapat 99. Yan. Talaga Mang Kanor. Pero congratulations, di ba? So, ibig sabihin, Love moves in. Love moves in Bacoor? Love moves in Davao? Love moves in Manila? In mysterious way. Pinalikan na. Oo. Diba? Age doesn't. Age doesn't, pwede send me ka lang. Age doesn't matter. Yan. Sabi nga nila, age doesn't matter when love comes over. Yan, ganda oh. Daming alam Yan na. ang sinabi ko kay Uncle eh. Ginamit Binulong mo. Binulong ko yan.
Pero Mang Kanor, ikaw, alam mo, ikaw talaga yung makakapagsalita tungkol dito kasi ikaw mahilig sa bata eh. Basic. Basic sa'yo eh, di ba? Basic. Paano mo nililigaw ng mga bata? Anong pang-ano mo agad? Alamin mo kung anong mga basic na needs nila. Basic needs. Basic needs. Tulad Basic ng... yan. Basta mga basic na pangangailangan. Lalo na yung mga mahilig sa gadget. O di bigyan mo ng gadget. ganun. Pera. Pera ang hilig ko O di bigyan mo ng pera. So dun mo Pero, pag ganyang edad, pera na lang talaga at gadget ang offer mo. Yung pera. halimbawa yung sarap. Pwede. I-offer ko yung dila. Gagawin sa dila. Salita. Salita. Ang galing basic. talaga ni Mang Kanor. Basic. Kala ko pambabaero ka na naman eh. Basic din. Pagsalita ka, para ganahan naman. Pagganahan mo. Siyempre, sexy din kasi yung kapag matalino yung lalaki, magaling initiate ng conversation, magaling mag-manage ng Kahit conversation. lolo ka na, at saka bata yung Makwento ka. diligawan mo, huwag ka puro kwento sa World War II. Hindi makarelate. Anong kwento? Anong akala mo dyan, kuiba? Anong kwento? Pakinggan mo siya. Kung anong gusto niyang, Ganun ba yan? ikwento. Ganun yun, sabi ng lolo ko. Buhay pa yung lolo mo? Wala, napatay na. Lolo ko na nga eh. Imaginin mo na lang. Ganun yun. Pakinggan mo siya kung anong hilig niya. Ibigay mo kung anong kaya mo ibigay. Hindi yung puro kwento mo, World War I, World War II. Hindi makarelate. Ano makarelate yan? Anong tingin mo sa niya, landmine? Sa ano niya? Sabi mo, i-mine mo na lang. Mine. Ganun pala yun. So, kailangan na hahanap ka rin ng ng common denominator sa inyo. Tama. Kasi meron din talagang mga bata na mahilig sa matanda. Diba? Alam mo, common denominator ng lahat ng tao, pera. Pera, diba? O pag-usapan yung negosyo. Yun, diba? bibigyan mo ng business. Sasabihin mo anong plano mo para sa kanya. Oo. Diba? Ang plano ko sa'yo, manahin mo to, manahin mo yan. Aba. Manage mo tong mga lupain ko sa Palawan. Mga ganun, diba? Mga lolo talaga, kakaiba talaga. Daming lupa Ng lolo? ng bata. Sabi niya, Mama, Dede. Sabi ng bata. Sabi ng lolo. Nasaan si Mama? Nakapustiso. Si lolo? Yung bata. Hindi, naka-veneers lang. Yung bata. Si lolo. Diba? Sus. Hindi ko ma-imagine mag-binis ako. Nakatungkod eh. Si Lolo? Yung bata. Uy. Nasa Kona. Kuna? Kuna. Yung bata. Si Lolo. Naka-diaper pa eh, no? Yung bata. Si Lolo. Kasi Kasi syempre, sa edad niya, napapaihina siyang mag-isa. Si Lolo? Yung bata. Yung bata. Mali. Pina-injection na ng Ano pina-inject? chicken pox. Yung bata. Vaccine, oo. Vaccine si Yung bata? Lolo. Tatalap pa kayo. Tinuli! yung bata. Si Lolo. Aray! Basic! Ay, naku. Sabi, tinuli mo pala ako Ginawa niya yung nagtuli sa kanya. Ginawa ni Lolo. Ginawa ng bata. Paktay kaya. Bata pala, alam siya. Uy, kawawa. Ang sabi, umiiyak yung bata. Si Lolo. Gutom na kasi, kaya gusto ng Cerelac. Yung bata. Si Lolo. Uy, tingnan nyo. Lagyan nyo ng asete de manzanilla yung dyan. Baka kinakabag lang. Kawawa. Yung bata. Si Lolo. Uy, nautot-utot pa. Hello kay Juanito Azuelo at saka kay Cap Jeff Campanya ng Molino 4 na kikinig sa atin ng Bacoor, Cavite. Good morning! Salamat. Good morning sa inyo dyan. Lahat ng mga nakatutok, mga kabasic natin. Tuloy-tuloy lang. Dito sa 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love
Basic!